Ah, gutom ka na? Ha? Bagwis! O diyan ka muna, matrabaho muna kami. Maghanap kang kakanon mo. Bagwis! Habang nagtatrabaho kami dito, andyan lang si Bagwis na nanonood. Nilabo na saging. Ayan, oh. Ito ang merendala namin ngayon. Ito mga kasi nag-alam nyo ito kung anong tawag dito. Tabako ito. Sigarilyo ng kapre. Mga sinag, alambing ko lang pala sa inyo. Suportahan nyo naman ang YouTube channel ni Udot TV. Udot TV Motovlog. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw sa ating lahat. Andito naman ang Team Lakas ngayon. Andito ang schedule namin kay Tio Umando. Kaso lang yung magpapatrabaho, wala. Hindi namin alam kung nasaan. Kasama ko sila si Kuya Barok, si Katukayo Imboy, si Kuya Iking, tapos si Kuya Melvin. Inaantay pa namin si Tio Umando. Ayun si Tio Umando mga kasinag, yun yung pinagbilhan natin ng kalabaw na si Magayon. Kanina pa namin naantay, wala pa. Saka pala mga kasinag, andito si Bagwis. Andun no. Habang nakatambay kami dito, hunang-huni dyan. Bagwis! Pakita ko sa inyo ha. Oo, andyan si Bagwis. Bagwis! Subukan natin mga kasinag kung lalapit. Andyan na yata. Bagwis! Dito mga kasinag kahit Tio Umando, hindi pa namin alam kung anong trabaho na ibibigay sa amin. Pwedeng magtalok o pwedeng magtabas kami dyan. Bahala na siya kung ano ipapatrabaho niya sa amin. Inaantay pa namin. Nasa lamayan kaya dahil nakaulit. Baka nalasing. Baka nalasing ngayon kasi mga kasinag nagpunta yata sa lamay si Tio Umando. Yan sa ano, may patay kasi dito. Naglamay yata kagabi, tapos hindi nakauwi. Baka nalasing yun si Tio Umando mga kasinag. Bagwis! Gaano ka dyan? Ba't hindi ka lumalabas? Mga kasinag, andito na si Tio Umando. Siya yung may turno ngayon. Si Kading, ito na rin, dumating na. Kumpleto kami ngayon mga kasinag. Ito daw ang tatrabahuhin namin. Itong palayan. Silong muna tayo mga kasinag at nag-uulan. Raw na trabaho yan. Dito muna tayo. Habang nag-prepare kami. Kumbaga, Ayan, ang bahay nila Tio. Ayan mga kasinag, nag-uumpisa na magtrabaho si Imboy. Hinahantaktor na. Dito pala nagpatrabaho si Tio Umando. Dito sa palayan. 4 yung magkatrabaho dito. Tapos yung 3 dun sa taas. Doon naman kayo maglalaplap at magtataltag. Inaantay lang namin yung panlaplap. Pwede sa maglarong. Maglarong ka na kaya. Si Bagwis mga kasinag, huni lang ng huni. Ayaw lumapit. Natatakot siguro. Baka isip siguro ni Bagwis andito naman yung kukuha sa kanya. Kanina pa si Bagwis andun hindi umaalis. Hindi pati nagpapakita mga kasinag. Si Tio Umando, lasing pa yan mga kasinag. May hangover pa. Wala pang tulog. Galing sa lamay kagabi. Kasi dito sa palayan mga kasinag, si Tio Umando na lang ang hindi nakakapagtanim. Tapos yan ito lang dalawang ito. Kasi itong palayan niya laging matubig. Ayan. Umulan na naman kagabi. Kaya puro tubig. Ayun, lumabas na si Bagwis. Ayun mga kasinag, lumabas na si Bagwis. Ayun sa nyug. Nagpakita na. Bagwis! Ayan mga kasinag, doon kami sa kabila. Sila namang 4, iwan muna namin dyan. Kami naman 3, doon kami sa kabila magkatrabaho. Yan ang laplasan sa view. Tapos itong naog doon
Pwede man kahit yun doon na muna. Ito na muna kuha ito pa dito. Yun nandun. Ito, kung malinaw ito, dito na. Yung sobra ko mga kasi nagdadalugi. Dito yan mapapatanim. Tapos yun nandun sa sobra sa taas doon naman. Bagwis! Nandito pala si Bagwis. Ano? Wala pang bungang palayan, may abantayan muna. Ang maya talaga tulad na. Gutom ka na? Ha? Bagwis! O diyan ka muna, matrabaho muna kami. Maghanap kang kakanon mo. O yan. Kaya mga kasinag, magtaltag na tayo. Kami pala ni Kuya Melvin ang nagtataltag. Si Kuya Barok naman nandun ang ano. Doon si Kuya Barok ang naglalaplap. Bagwis! Habang nagtatrabaho kami dito, andyan lang si Bagwis nanonood. Po! Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis oh. Nasa itaas ang Antipulo. Nag-uulan kasi. Sumisilong siya dyan. Bagwis! Bagwis! Hello, ayun. Ayan o. Ano? Ha? Nag-uulan? Nakasilong ka dyan? Ayan, basa na ng... Ano? Okay ka lang dyan? Ha? Oo daw. Ayan mga kasinag, okay lang daw si Bagwis. Okay lang daw siya dun. Magme-merienda muna kami. Hindi pa namin natapos trabahuhin yun sa kabila. Sila naman dito nagtatrabaho mga kasinag. Ayan sila. Lalim. Ang ulan. Ulan. Si Kuya Barok naman naghan traktor. Ayan, dito kayo. Di ba makasi nagtatapos na ito, tapos yung kabila. Dito naman sila, tapos mamaya aakyat naman sila dyan. Ang laki ng ibon na yung mga kasinag oh. Parang ano siya, parang tagak style. Yun oh. Maray pa rin parinig yung mga kalot. Dito naman mga kasinag, ang tirada nila, ano, bunot. Binubunot na lang nila. Duman sa Kasi malambot. Doon kanina sa
atin doon sa kabila nilalaplap kasi matigas. Dito bunot lang. Binubunot nila yan. Kaya lang mas magandang italok mga kasinag ganyan. Kasi walang putik. Bubunga na. Medyo magulang na kasi yung dalugin na ito ni Tio Umando mga kasinag oh. Natataas na oh. Sana yung malapit na daw bumunga. Ay, sa diri kang banhin yung banhog. Ay, kasinag. Sa diri po kanyang banhin ay si Banghog. Ayan mga kasinag, ang may-ari naman itong punla na ito. Itatanim dito. Dalawang titak na yan. Ayan si Manny Efren. Manny Efren alias Banghog. Mga sinaga, ito pala yung merendala namin oh. Ito, ayan oh. Saging. Nilabo na saging. Ayan oh. Ito ang merendala namin ngayon. Ito sa usawan kasinag oh. Ito mga kasinag, alam niyo ito, patingin nga yan. Ito mga kasinag, alam niyo ito kung anong tawag dito. Tabako ito, sigarilyo ng kapre. Sigarilyo ng kapre mga kasinag, hindi man, sinasama nila yung sa nganga. Pag nagnganga sila, sinasama yung tabako. Ay, siya pa rin barok. Ayan, merienda muna tayo. Ayan mga kasinag, nilabo na saging na hinog. Merienda namin. Kuya ng puro. Taba? Masirang. Kaya haling tabag yun. Ugat ka pa kayo dyan. Grabe na dyan sa likod. Pag sa likod ba mga ako nalingin? Panalo mga kasinag. Ang lalaki pati oh. Invisible yan pa rin. Sa ulan na ito. Galing. Bakit tao? Bahala ka magang kape yung ini. Sarap ka sa tao dyan. Bahala ka magkaroon ka. Tangka pa lang tayo. Yaw na isa abuno po. Punong yung abuno sa alaga. Sabog na saga no. Ang galing tayo itong saging mo. Dumaan sa baba. Wala akong tanim dyan saging. Ay, yung baga kay gaya. Nasa yung manugang ba ni, ano yun? Alin ko no? Nagbibinta nito? Sandaan lang Ay, yata may isang... halik kiyosi kayo. Tambulig. Oo, isang buwig lang 100. Halos kong dito. Ang lalaki nga oh. Halos kong dito. Ayun sa may kampana. Oo. Libod man talaga. Doon sa libod kang kumbinto. Wala masaging dun. May gilid, meron. naman ang saba. Ang parang yung bas. Hindi ba saba? Parang ano ba kayong isang klase, parang Marianas ang style din. Saba yan. Munisipyo yan. Saba? Ano na pala sa bunong niya ang nila? Maatat na sa siriyan ka. May kayong baga sa may giveaway mong dati ka. Sa bunong. May giveaway yan. May pasilin ko daan. Presidente lang ang katawan. Kaya nga sabi ko. Bakit presidente lang ang tawanan? Maharapin kami. Tulungin mo na lang. Paano ka rin? Siribahang kita. Mayroon ba? Tapos presidente na pa ang igwa. Ano pa din? Meron ka na. Bahala ka na. Yung lang may abuno duman. Mag-presidente ka man. Yaw lang yan. Pag kami nag-arali ng mga membro, bako ka naman presidente ka, paano kung pamay? Padalagan. Oo po ba? Gadang barakain ko yan. Virus. Barakain ng buot. Kayo. Ako virus. Kasi nagtabangan ni... tabangan. Tulungan nyo kami na magkaroon ng maraming pondo si Imboy. Basta mga sinaga, huwag niyo skip ang ads. Yan lang ang lambing ko sa inyo. Bagis. Para magkamero kami ng pundo. Ayun na, nagwawala na si Bagwis dun. Nambada ang bidyuta. Magkita ng 1,000 ang 500 dahil sa taon na sa kundi sa katuyan nila sa Masabi siya. Day lagi escape. Ano? Kumita na yung isang video natin nakaraan. Kumikita na. Iba na daang 1,000. Kaya may 500 na pa din kita si Gerson, ang grupo ta. Tapos igo pala si Ninong Ato. Ipapakontrata pa ditong nabakal ninda duman sa kuya. Siya niya. Bako. Kirus, itong bantayan na ding duman sa may kilang kanura bagaharan eh. Kung pakyawon daan, presyon ta daan yung gura nung hilingan ta daan mo na bago mo nang
Baka Duman niya sa mga kasinag, baka may gusto magpatrabaho sa inyo. Bakoy. Dito lang sa area sa Saruma. Welcome kami mga kasinag. Basta mga trabahong kaya ng lalaki ha. Itong bago Kampito ito. Padwar. Sa nakakay ko baga to ito. Kasi pagka-post ko nung video namin nung nakaraan, may nag-comment agad. Tapos may nagtawag kay kuya na mapatrabaho. Pero titignan pa namin yung area mga kasinag. Kasi plano kasi nung ipapakyaw niya yung lupain na papalinisan sa amin. Kaya alamin pa namin mga kasinag. Kaya ang hangad ko lang mga kasinag, huwag niyong skip ang ads para makabili kami ng mga gamit namin. Mga buta, jacket, pantalon, mga itak. Yun ang plano kasi namin para kami magkapundo. Kaya huwag niyong skip ang ads mga kasinag. Pwede ba ito pali? Halimbawa, araw kayo ito kung istidulan tayo kung bako maning kuyan. Pwede ba ang katuluhan iyo lang ang ilag sa yun? Halimbawa, 1,000 ay 5,000 ang ektarya ang kasabi ni Pading Arman, per ektarya na 5,000. Halimbawa niya 5,000 ang ektarya, kung tulong ektarya ito, ang 10,000, bangaon ta ang 5,000 yung ilag sa pundo ta. Tulong ektarya, 5,000. Dahil mo pag ang kwenda kasi mga pakinabangan na kahoy dahil wala. Labot ko na to. Nandot mo na po ito. Pero nga yung mga lubi-lubi nga yung punto nga yan. Gimana sa bakit ni kaya baro? Kasi kaya na nag-enjoy. Kung may uma. Hindi mo kumain daw sabi. May umaga sa Lumakas ng ulan mga kasinag. Hindi. Kasi rin ba lang mag-abot? Kasi rin ba yung mag-isilag sa to? Bago doon mag-uwi na may sapa na daw. At ako ka ba? Kinakamura naman to. Tahon sa taas at Di man sa area mo to, tingkaw kang kuyan, bubuan. ito nga hindi man kamulugi, di man niya ako nga lugi yung pakasabing sa relisyon. Yun na, ano na tama. Pero nga, bako pa man niya yung ngunyan, baka nga yung mga bulan naman dahil abili umayo. Ay, ako yun, ito tayo ng grupo. Hindi ba gano'n pa rin, halimbawa ang tulong iktarya, pagpakyaw sa pinsi, sinutulong pundo. Suggestion, balik ako ka. Ayun mga kasinaga, baka kami magpapalinis ng nyugan dyan ha. 5,000 daw isang hektarya. Pakyaw na yun. Wala nang iintindihin yung may-ari. Mag-abot kita kahit sa ibang bansa. Dito lang. Dito lang mga kasinag ha, sa Serumar lang. Dito lang sa Seruma. Seruma area lang ha. Magkakarating kami ng ibang bansa nito. Tawa, 5,000. Pakyaw na yun. Lahat na. Ayan mga kasinag. Isang hektarya daw, 5,000. Mag-comment na lang kayo mga kasinag. Ayos ang gawa ito. Ayos to. Mga kasinag, trabaho na ulit kami. Medyo hulaw ng ulan. Kanina kasi ang lakas ng ulan. Arangkada na ulit kami. Pa lang, grabe na naman. Puro kuhol. Di agad nga dinuglit si sarong ko, agad tinuro. Ayan o, ang kuhol mga kasinag. Oh. Pinurutan dyan, man yung nagpuro sa balyo. Anong mayroon? Ano ito? Tubo. Tubo. Dyan sa laog kang kuyan. Ayun ang mga kuhol mga kasinag. Oh. Siguro, nakatago siguro yan dito sa ano, dalugi. Ayan o, nasa dalugi. Ayan o, kuhol mga kasinag. Oh. Nasa gitna ng ano, dalugi ang mga kuhol. Ayan o. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya. Trabaho na kami. Ayan mga kasinag, natapos na namin itong taltagan. Itong Palayan T. Umando, naubos na rin yung mga dalugi doon. Ngayon mga kasinag, dito naman kami. Kukunin naman namin itong sobrang dalugi ko. At dito naman namin itataltag sa ano ni T. Umando, sa palayan niya. Yan naman ang gagawin natin. Yan naman ang gagawin namin ngayon. Trabaho kahit maulan. Alang-alang sa Team Lakas. Trabaho. Yan.
Ito yung tinalukan ni Bilas. Oh. Yan. Si Katukayo, si Imboy, nilalagyan niya ng kahoy yung pilapil para madaanan namin mga kasinag kasi malambot. Malalim kasi ang putik dito mga kasinag. Kaya si Tio Mando, nakalubog na dun. Ang grabe lalim ng putik dito. Ayan mga kasinag, maghahakot naman ako ng dalugi at taltag namin doon sa kabila. Update ko na ulit kayo maya maya. Ayan mga kasinag, ngayon pala hindi muna ako makaka-attend doon sa bayanihan namin mga kasinag. Kasi yung anak ko nagdayo sa Boy Scout, yung anak kong lalaki, 3 araw yun. 3 araw at 2 ilan yun, 2 gabi. Nagdayo kasi yung anak ko mga kasinag ng 3 araw at 2 gabi. Hindi naman sumama si Mrs. Kaya ang nag-asikaso doon sa anak kong pangalawa, yung sa anak kong lalaki, ang nag-asikaso mga kasinag, yung mga teacher na lang niya. Ngayon, pinapasundo na si Janjan. Kaso lang mga kasinag, ang tawag dito, hibas ang dagat, kaya hindi masundo ng bangka. Kaya magbumotorsiklo na lang kami papuntang barangay ng Bubuan. Pag wala pa rin sila sa barangay ng Bubuan kasi hibas nga ang dagat, didiretso kami bayan ng Seruma para para masundo namin si Janjan. Kasi nakakaawa naman kung pag-aantayin pa namin hanggang mamayang hapon. Nakakaawa naman doon sa bata. Rugado naman pati yun. Tapos ngayon maulan pa. Sa grupo pala namin, nagsabi naman ako sa kanila na hindi ako makaka-attend ngayon. Bawal ako susunod. Magmumulta na lang ako mga kasinag. Pag absent ka ng kalahating araw, magmumulta ka ng 200. Pag isang araw, 400. Ayun naman mga kasinag, yung multa na yun, ayun na magiging pundo namin para may pambili kami ng mga gamit. Tapos in case of emergency. Kaya ang pakiusap ko sa inyo mga kasinag, wag nyo namang skip ang ads para sa grupo namin. Ayun mga kasinag, arangkada na tayo. Ayan pala si Mrs. Tapos si Chloe. Ayan. Andyan naman si Kulin. Wala, tulog yata si Kulin mga kasinag. Ito pala mga kasinag, may wifi na ako, kaso wala pang SIM. Ayan Pisonet wifi. Yung antenna niya na ikabit ko na rin, kaso wala pang SIM mga kasinag. Pag nagkamera ng SIM card yan, magla-live tayo. Kwentuhan tayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo maya maya at arangkada na kami. Ayan mga kasinag, andito ngayon kami sa barangay Bubuan. May nagsundo na palang bangka doon sa sa Managdayo. May nagsundo na. Hindi ko lang alam mga kasinag kung sino yung nagsundo. Kaya dito lang namin aantayin. Hindi na kami didiretso sa bayan ng Seruma. Abangan na lang namin dito. Ayan si Mrs. Kawin naman yun. Tingnan nyo mga kasinag, hibas ang dagat. Ayan hibas-hibas ang dagat ngayon. Buti nga kahit paano mga kasinag, may bangka pa rin na nagsundo. Kaya salamat. Abang-abangan natin mga kasinag. Update ko kayo maya mga kasinag pag andito na. Mga kasinag, lambing ko lang pala sa inyo. Suportahan nyo naman ang YouTube channel ni Udot TV. Udot TV Motovlog. Isang vlogger din yan dito mga kasinag sa barangay namin, barangay Bubuan. Salamat sa iyong suporta lagi ha. Salamat. Nagpapasalamat ako mga kasinag kasi solid na subscriber ko talaga ito. Yun lang ang lambing ko sa inyo. Suportahan nyo mga kasinag. Salamat. Madaming huli. Salamat. Madaming huli kayo. Nagsisinsay na lang kayo. Sige dito muna ako. Salamat kasinag. Sige, thank you. Ayan ang mga kasinag yung susunduin natin.
ang tao mga kasinag oh. Andito na sila. Hindi na tayo nagsundo sa bayan mismo sa Roma. Tapos mga asin dito Yung katapang. Ay, kaya natin mo. Eso, sarap mo sarap. Nagsusuka, ano-ano makulong. Pagpauli po, nagsuka pa? Ay na, dapat pa. Kulitis pa, patulog mo. Dahil mo niyang kaayon sa agot naman ang larong film magublay. Sila. Sukap po. Alam. Kasi pagpadawanan ko. Yun na nga sabi ni ma'am. Obe. Sukap po. Sa ano? I like. Nagsuruka ka. Ma-drop ako 91. Para suka. Yun yung pungan. Yung naisip pungan ito, sabi ko dahil. Kailangan siya sa laog. Pero Tapos kung nagsakay pa kapatid sa nagluwasin da. Naka-open? Sabi na da. Mga kasinag! Ito na pala yung anak ko lalaki. Pagod yata. Pantula. Shoutout pala sa lahat ng nagdayo ng Boy Scout. Shoutout sa kanilang lahat. Hey! Ayaw po. Dali natin yung madadalhin lalabitin. Ayan mga kasinag, update ko lang kay mamaya. At magdadala muna kayo mga dalahin. Update ko kay mamaya. Mga kasinag, kararating lang namin dito sa bahay. Galing sa pagsundo nga kay Janjan, dado sa anak kong lalaki. Mga kasinag, maraming salamat pala sa pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Lalo sa pagtangkilik nyo. Hanggang ngayon hindi nyo pa rin ako pinapabayaan. Ayan na, kauwi lang namin. Ay si Mrs. Si Colin. At yung anak kong bunso si Chloe. Ayan, hi ka nga Chloe. No, Colin, hi namang dyan Colin. Ayan, pasensya na kayo mga kasinag. Kaya mga kasinag naksabit ang cellphone sa kantuhan na ito. Dito lang mga kasinag ang may signal. Mahirap kasi ang signal dito sa amin. Yung ano kasi yung SIM card na in-order namin sa Wi-Fi. Yung panlagay nga dito sa Wi-Fi natin. Dito, yan oh. Yung sa Pison Wi-Fi na ito mga kasinag. Wala pa. Hindi pa nadating. Nag-order kami sa Shopee. Ngayon daw ang datingan nun pero inantay namin pero wala pa. Baka bukas mga kasinag para magkamera na tayo ng internet. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, Alejandro Coracha Damaster, Ken Sander Japan, Mr. Bini Galang, Mr. Domingo Sandico, CJ Las Adventure, Bicolinho JNJ, Ma'am Chewy Official, Brad TV. Shoutout din kay Odot TV Motovlog. Shoutout sa inyo idol. Sana mga kasinag suportahan niyo naman si Odot Motovlog. Kung gusto niyo makita ang mga pamaraan din mga kasinag ng panghuli ng isda dito sa amin at yung mga iba pa, puntahan niyo ang YouTube channel ni Odot Motovlog. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.